Hindi ako masyado nag-aayos ng kilay. Gusto ko medyo sabog. Hindi ko gets. Parang ayoko masyadong ayos na ayos. Gusto ko yung parang pag-iisip mo ganyan ka na. Woke up like this. Ayan. Hi everyone! This is Sanya Lopez and today I'm gonna show you how to put my makeup. So first, nag-moisturize na ako ng face and ng lips, or I use primer on my face and on my lips para maiwasan natin yung damage sa skin natin before ka mag-put ng makeup. And then, usually, nag-start ako talaga medyo weird sa blush on para nakikita ko na yung effect niya. So, ito siya. Dito para medyo maliit yung face. Then chin. Yan. So, partly medyo nakikita mo na yung glow ng skin mo. And then, next mo is contour. Jawline. Tapos konti dito, ang palit ng face. Nose line. Tapos konti sa eyeshadow para makita agad yung effect niya. Yan dito sa may bandang eyelid. And then, pag mamadali ako, usually kami na lang yung ginagamit ko. So, medyo konti nito. Kita niyo ba ito? Basta. Tapos, dab lang ng konti. Medyo color niya is Sahara. Medyo nude lang para mukhang bagong gising ka lang. Medyo light brown. Yan. Diba hindi masyadong halata. Tapos, nalagyan ko rin to. Para mukhang medyo malaki. Tapos, pwede nyo na siyang ayusin dito ng konti. Para mukhang may maganda kang eyelid. Nalagyan ko siya ng konting medyo may glitters. Pero dapat medyo malapit dun sa color na ginamit mo. Kamay lang din gamit ko kasi mas mabilis siya. Tapos mas lapat yung color pag hands. Kita niya may kita. After nyan, syempre may kilay. Kasi kilay is life. Hindi ako masyado nag-aayos ng kilay. So, gusto ko medyo sabog. Hindi ko gets. Parang ayoko masyadong ayos na ayos. Gusto ko yung parang pag-iisip mo ganyan ka na. Woke up like this. Ayan. Tapos, next natin is curler. Secret ko, para tumagal yung curl ng pilik mata mo, iniinit ko siya sa blower, tsaka mo gagamitin ang curl para mas matagal. Kaya pag-isip mo bukas, nandiyan pa siya. Kahit ito lang, kahit walang mascara. Kung napapansin nyo, hindi ako nag-foundation masyado kasi ayoko masyadong makapal. Gusto ko magmukhang natural lang. Minsan kasi kapag naka-foundation, halatang halata kang naka-makeup. So, importante is for me na lumabas lang yung ganda mo nang hindi ka mukhang naka-makeup. So, after nun, pwede ka mag-add ng konting blush on pa. pwede na natin ilagay yung mascara.
Pero ibaba ng lashes, importante pa rin yun. Pwede naman na hindi nyo lagyan, pero ako prefer ko na lagyan kasi mas lumalabas yung ganda ng eyes, mas lumalaki siya. And then pag naglalagay ako ng eyeliner sa mata, hindi ko nilalagyan yung loob. Usually kasi naglalagay sila dun sa mismong loob ng eyes. Ako hindi ako naglalagay dun ng eyeliner, mas dito ako sa baba lang, sa labas. Para mas malaki yung mata ko. Immediate kasi yung eyes ko kapag sa loob, yung black. Ayan, mukhang bagong gising makeup lang. So, magdagdag pa tayo ng konting eyeshadow. Nalagay ako ng lipstick. Medyo nude lang. Ayan. And then, lagyan ko sa loob ng medyo pink ng konti. Naglalagay na lang ako ng konting powder para lang dun sa mga part na makikintab. So, ito sa ilalim ng eyes, sa may bandang ilong. Konting contour pa. So, yan po. Tapos na, yan na yun. And, ayun, konti lang sa hair. Kung anong gusto nyong hairstyle. And then, yes, we're done. Thank you so much, guys, for watching. I hope na nagustuhan nyo. And, yun lang. Thank you, guys. Bye!